Hi everyone, welcome to Sulit Tech Reviews. So, mabilis lang tong video na to guys. Gusto ko lang sabihin sa inyo na pwedeng installan ng GCam si Redmi Note 7 directly. Ibig sabihin, kailangan nyo lang i-download yung APK file ng GCam. Tapos, install nyo lang. Katulad ng mga normal na APK na pwede nyo ma-download. So, pag na-install nyo na yon, ito itsura nya. Yan yung GCam. So, meron siyang portrait, panorama, katulad ng normal. Tapos dito sa more, meron siyang gumagana yung night sight niya guys. Yan. Okay, so kung gusto niyo ma-download yung APK file nito guys, hindi ko na kasi alam yung source URL kung saan ko to dinownload dati pa. Matagal na rin kasi itong file nito. Nandiyan yung link sa description sa baba. Gumawa na lang ako ng link. Download nyo na lang, tapos lagay nyo sa Redmi Note 7 nyo at gagana na siya agad, katulad nito. So ngayon guys, bago ko tapusin tong video, papakita ko sa inyo guys yung sample photos and videos na rin na kinunan gamit yung GCam. Tapos may konting comparison tayong gagawin gamit yung GCam at saka yung stock application para sa camera ng Redmi Note 7. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood ninyo. Para sa samot-saring unboxing reviews, this is Sulit Tech Reviews.